ito kakabili lang namin kahapon. Worth 350 pesos and nakalagay dito, Boracay. So this is our OOTD. Which syempre, yung ROI na namin na Crocs. Ayan siya. There. Good morning guys! This is our day 2 here in Boracay. Actually, our first full day. So, magbe-beach na kami. Naligo muna kami sa beach before having our breakfast. Let's go! Good morning! Good morning. Meron namang free towel. Dito kami nakastay sa Henann Crystal Sands. Ayan. Tapos dito kami kagabi dinner. Damo na guligan. Pero, before that, magbi-beach muna kami. Beach. Hi. Gusto ko mag-coffee, kaya may ito-try kaming shop dito ngayon. And it's my first time to try it. Well, actually, nandito siya malapit sa Henann Crystal Sands. Parang dun banda, so let's go. Let's try it. Okay. Hanapin namin yung coffee shop. Malapit din pala dito guys yung Starbucks. Ang ano, cute lang. Oh, cute lang. Lumira ako da. Sino? Harat lang dada. Wala nang piso. May iba pa ba rin? May barya. May barya. Yung 299 na naman lang. Ah. So, Si Ma'am tayo na po eh. Uy. niluwa. Niluwa. Oh. Direkta rin. Baliktad. What's the other one? Ulit. Ano, kaya may vanilla. Ano? Ito! Look. Amazing. Diba? May change pa? Oh. Okay, thank you. Okay. Direkta ko rap, light na, nice mo. Light na di eh. Alright, so, and nagsanda kami guys after ng swimming kasi hindi kami nakagalaw. Buti nilang meron dito malapit sa Henann Crystal Sands na vending machine actually ng beach hut. Ayan o. So cute. 299 siya guys. Maliit lang yung kinuha namin kasi ngayon lang naman namin gagamitin. Then pag malaki, madaling ma-expire. So, lang. Yung konti lang. Yung magagamit lang namin today. Okay na rin siya guys. Madami na din to. For the whole 3 days. Ayun si Charles. After na kami nag-sunblock. Oh my God. Okay, let's go. Ano ko namin mo na? Are namin no? Cute na mga rattan bags. Ito yung Starbucks guys. Jerry's Grill. Yun. So, ito yung coffee na gusto ko i-try. Here. Kaya position.
Yan. Paiks or Paiks Coffee. Paiks Coffee. Kaya naman kaya ito pang condense milk tapos yung signature lang na Paiks original. Sige, Paiks original. Half po ma'am. Half po. Ha. 210 po. Ikaw, dear. Yung sa chocolate. More coffee. Meron ako mag-test. Taste test. Oh, ice cream. Oh. Here. Let me try your ice cream first. Wait lang. Ako hot coffee. Ano to? Original Paiks Coffee. Hot siya. Pero ito try ko muna yung kay Charles. Anong sa'yo? Chocolate. Chocolate. Paiks. Paiks Chino. Siyempre yung ice cream first. Ay, wala tayo yung picturean. Wow. Trying chocolate Paiks Chino with ice cream. Sarap na ice cream. Soft, ano yun? Soft serve. Sarap. Tapos section mo. 10 out of 10. Oh, yeah. Sarap. Same coffee. How about the hot one? Ayan siya guys. So rich. Ay, oo. Sarap. I like it. Parang caramelly siya. Sarap. Sarap. Oo. Sarap, no? I like that. Oo. Doon ka na. Sarap siya, guys. Must try dito sa Boracay. Sarap. As in. Sa mainit na chimpo ko na. Oo. Pag naghahanap kayo ng mga coffee shops, mga bagong coffee shops dito sa Boracay, this one is a must try. Masarap talaga siya. Korean ata to. Korean brand, no? Sarap. Last year do wala eh. Meron siyang ice cream on top. Kaya medyo iba siya sa ibang coffee. Unique siya, unique. Ito pala yung total bill namin guys for the coffee. So, merong chocolate Paiks Chino, 240 pesos, tsaka yung Paiks Original Coffee, 210. Total of 450. Ayan siya. For reference. Okay. Hi guys, so balik muna kami. Balik muna kami guys sa room. Freshen up. Freshen up. But morning swim is the best. Yes, swimming around 6 to 7 a.m. pa rin. Okay na yan, no?
Good afternoon, guys. So, kakagaling lang namin sa nap. Napasarap yung tulog ko, grabe. Pero ngayon, it's magfo-4 na. So, isipan namin lumabas, syempre. And then, hindi kami nakapag-lunch pagkatapos namin mag-morning swim, tsaka mag-breakfast. Ayun. Natulog kami agad, so hindi na kami nakapag-lunch. Ngayon, dahil gutom kami, so let's go out. Ayan, so ito yung aking OOTD. Tingnan natin. Wait. There, oh. Ayan, tingnan natin yung OOTD. Ang kalat na ng kwarto, pero hindi pa kami nagpa-room clean tomorrow na siguro. So, this is our OOTD for today. Ayan siya. Naka all yellow. Actually, binili ko to sa TikTok shop. Ayan o, ang ganda guys. Nice. May iba't ibang color din to. Ayan o. Tapos ito naman kay Charles. Ayan. So, ayan. Let's go. Oo, amo to sa una. Nagwa kami sa ano? Sa TV, hindi sa episode ko, Friday dito. Pilipino, balang kami na, friends, nagwa kami sa TV. Kung tigiyawan, kami deny to the max. Hindi kami tigiyawan, ma'am. So, oo. Sabi sa amin, lotion sa box ng foreigner na laki. Ako na madaog. Sa inyo? Kami contestant. Pero dapat nakaano kami, pambayo tayo. Hindi na dapat nakatsyog ka, 260 lang. Hindi, talaga yun eh. Kada maputo sa iba mga... Uy, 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 uy. We're currently at the mall. Gusto namin kumain ng Ube Mama. Ayun o, Ube Mama. There you go. Ah, forward. So, ayan siya. It's a Holy Week, kaya maraming tao. Oh. Daming tao. Kaya dito saan yung ayan yung isa guys. This one is Coco Mama. Here. Pero yung hinahanap natin ay Ube Mama. Dami ng mga bagong stores dito. Ito actually is one of our favorite din dito guys. Masarap din to. Oh, it's pretty good. Don't say, I can ask. Ito ba yun? Namali kami lang. Sa may palengke pala. Dito pala sa may palengke, guys. Ayan o. Yan. Here. Oh, sure. Ito na, nahanap na namin, guys.
Wait lang po. Ganda. Dalawang kayo. Palit si ate. Ito siya guys. Wow. Sarap po. Meron pala siyang pudding. Let's try. Ube ice cream. With pudding. Meron siyang meron siyang ube pudding, tapos yung rice, yung malagkit, yung puti. Ito siya. Rice balls, ube pudding, and ice cream. Pag hindi kayo mahilig sa ube, I think hindi nyo magugustuhan kasi ano siya, ube lahat. Ube siya lahat. Pero pag mahilig naman kayo, masarap po. So, parang ano siya, fully loaded ube.